What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Ngayong araw ay gagawa tayo ng sampayan sa loob ng aming CR. Ito yung ating mga gamit na kakailanganin. Gagamit tayo ng tox na may tox sa tornilyo. Tapos itong tubo. Pwede rin naman bakal na pwede rin bakal. Kahit anong pwedeng magamit na matibay. Tsaka yung L-bar. L-bar ba yung tawag dito? Nagamit tayo ng 4 tsaka yung isang barena. Yung barena. Dito namin siya ilalagay sa loob ng CR. Medyo malabo yung ilaw. Pasensya na. Diyan namin siya ilalagay dahil madalas ang sandstorm sa labas, kaya mas mainam na nasa loob yung mga damit para iwas sa ligabok. Tara, umpisahan na natin ang ating pagbutas ng pader. Uy! Ano? Huwag na ako, pre. Sige. Hindi ko delikado ng ano. Diyan mismo siya yung happy na. Shower out. My goodness. So yun guys, tapos na ang ating sampayan project.